What's up, LNS fam? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Today guys, nandito tayo sa Oregon Premium Outlet Center. Dito nga yan sa may ACIENDA. At titignan natin kung bakit ba mayroong pila na nagaganap dito. Hindi ko alam kung ano ba yung malupit na sale nila dito, pero alam ko ito yung weekend ng 11/11. So titignan natin kung ano ba yung malupit dito. Let's go! Okay guys, so nandito na nga tayo sa loob ng Oregon. Dito nga yan sa may ACIENDA at titignan natin kung bakit nga ba nagkaroon ng mahabang pila, no, papasok dito. Baka mayroon mga malulupit na mga sale. Balita ko yung mga Air Max nila medyo magaganda daw ang sale. So anyway, hindi ko napapatagalin to. Tignan natin yung mga sapatos.
At yun na nga guys, dito ko na tatapusin yung ating video dito nga yan sa Oregon Premium Outlet Center, no? Dito sa may ACIENDA. At syempre nakita na natin yung mga sale. Hindi siya kasing lakas ng ibang mga napupuntahan natin mga sale, pero yun nga, yung mga Air Max nga nila up to 50% or even more yung sale ng kanilang mga Air Max. Pero guys, at the end of the day, lahat pa rin ng mga sapatos na nakita natin ay naka-sale at bagsak presyo. Okay? So kung nandito nga kayo sa area, pwede nyo naman siya i-check, di ba? Kung meron kayong gusto, di kunin nyo. Eh kung wala, di marami pa naman tayo mga ibang mga stores na pupuntahan at doon kayo maghanap ng mabibili nyo. Anyway guys, that's about it. Sana enjoy kayo sa video na to. And if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.